Alright, again, so welcome to my channel. So sa video na to, meron akong ituturo sa inyo kung paano ba natin gagamitin yung artificial intelligence para sa inyong mga solar na katanungan. So basic, simple lang na video to demonstrate how this works. So yun nga, welcome to my channel. Nag-usap tayo dito about sa technology. Alam ko marami pa dito yung mga baguhan na hindi pa nakasubscribe. Paki-share na lang if meron kayong gustong video. So, yung AI pala na gagamitin natin is tinatawag na DeepSeek. Hindi ko gumagamit ng ChatGPT, mas prefer ko yung DeepSeek na chat. So, punta lang kayo sa chat.deepseek.com. Okay? So, sa pagsosolar natin, so ilalagay lang natin kung para si AI magiging consultant natin para sa magiging kahit anong katanungan nyo regarding sa solar. Pwede nyo nang itanong dito sa artificial intelligence. So, basic lang na information yung kailangan nyo. Okay? So, dito sa discussion natin, ilista nyo muna kung ano yung appliances ninyo na andyan sa mga bahay nyo. So, maglista muna kayo. So, first is isa-set ko yung mindset ng AI. Like, dito is i-English ko lang kasi si DeepSeek is medyo pa siya sa Tagalog. So, pwede naman Tagalog or Filipino, pero mas prefer ko, like, ilagay ko lang, you are a electrician. So, electrician daw yung AI. Then, I am building a solar setup for my home. Ganun. So, ano ba yung objective? So, building setup for my home. Okay? So ilagay nyo dyan, mga appliances nyo. My appliances are aircon. Ilan yung watts yung aircon? Lagay lang natin 1,500 watts. Then, refrigerator. Refrigerator, bahala ng maling spelling. So, refrigerator, like, lagay natin 500 watts. Then, electric fan. Taglagay natin 60 watts. Then, electric kettle. Kettle na 1,000 watts. Tapos, basic Wi-Fi router and Wi-Fi 150 watts. So, yun yung mga appliances nyo na ilagay. Okay? So, yan yung constraint or yun yung condition na ilalagay nyo. So, meron na silang mindset na electrician siya, meron ka ng objective sa iyo para sa katanungan mo, then etong mga constraint mo. Then, I want to set up a hybrid system. So, hybrid solar system. Hybrid solar system. Hybrid, pag sinabing hybrid, meron kang on-grid saka off-grid na feature. Then, ano ba yung gusto mo? 24 volts, 48 volts, or ano? So, hindi natin, si AI yung tatanungin natin. So, what is the most optimal setup for my home? So, how many, lagay mo lang, may idea ka na, 600 watts panel and best battery voltage for my home. I want
Ah, so, yun. Yun lang yung basic na katanungan. Pag nagtanong kasi kayo sa AI, make sure na you are specifically questioning the AI. So, ganun lang. Ilagay nyo lang. So, meron ka ng appliances, solar panel wattage. Kasi, pinakamalaking panel yung ilalagay mo para at least, Then, lagay mo lang, I have 6 sun hours at my home. This is to optimize the setup. Then, ganun. So, press mo lang ng enter. So, ganun lang, no? Yung questioning. So, electrician, ano yung objective mo. Tapos, pag press mo ng enter, yan. Unti-unti na siyang mag-iisip. Okay? Then, ilalagay na rin niya dyan yung pinaka-optimal na by the way, yung AI natin na ginamit is free ha. So yun, nag-Chinese pa siya. So nag-searching, thinking. So yun yung pinaka-paborito ko na dito sa artificial intelligence. Kasi pag ikaw nagtanong sa Facebook, ang daming question. Pero yun nga, yung problema. Uy, bakit Chinese to? Di ko alam bakit Chinese yung ni-reply nito. Pero DeepSeek before is around English talaga siya. So ngayon nag-Chinese siya. So yun nagka-calculate na siya. By the way, hindi siya ato. Actually, wag kayong mag-alala sa dito. So translate this in English, please. So, i-translate lang niya English. So, para yung sagot niya, yun, sinanong na niya, sinagot na niya. Daily consumption, yun, may calculation. Wag na kayong magtanong sa Facebook. Ang daming loko-lokong mag-reply dyan. Tapos, yun. So, dito, nilalagay niya air condition, 8 nighttime use, so 12 watts. Wattage yan. So, refrigerator, 24, 12 wattage. Yan. 1, 2. So, around 25,800 watt hours yung mo. So, the total daily consumption is 26 kilowatt hour. So, for sizing, choose a 5 kilowatt hybrid. So yun. Yun na yung katanungan. 5 kilowatt hybrid, then battery is 48 volt system. Then, number of solar panels, yun, nilagay na rin niya. 10 panels. Daily consumption. Actually, final recommended setup. Kaya, no need for the expertise na na lang. So, you only need an electrician para mag-implement dito sa bahay mo. Make sure to have a proper wiring. Yun. 10 panels. So, budget starts at, 10 panels. 15 covers nighttime and use as grid backup. 10 panels lang pala. Huwag na kayong magtanong sa ibang Facebook page. Dito na yung gagamitin nyo, si DeepSeek. So, very practical siya. So, yun. At least, shinare ko sa inyo yung knowledge. Ano pa yung mga power na pwede naming gawin using the AI, artificial intelligence. So, this is just the free version. Kung gusto nyo pang mas komplikado na mga katanungan, kayang-kaya yan ni artificial intelligence. Make sure lang na meron kayong objective in mind tapos gusto nyong malaman. Alright. So, ganun lang. 10 panels, 5 kilowatt. So, yun. AI yung nag-dimension natin. Kaya, minsan, over-dimension siya pero at least, siya? Kung titingnan nyo, yung calculation niya, pinapakita pa niya yung objective. Okay? So, by the way, ganun. Then, for this video, ayun, ang daming ang nagtitingin sa atin pero hindi talaga nila na-appreciate yung pag gagawa natin ng video. Paki-subscribe naman po
Alam ko marami, 90% sa mga watchers dito hindi na nagsasubscribe. Alright, see you in the next video.